Hi guys, good day. Nandito tayo ngayon sa Dongvalenz View Deck Cafe dito sa Camp Sur. Dito sa taas ng bundok. Dito to sa may Isarog, Mount Isarog, di ba? Ano pangalan mo? Jerome po. Jerome? Ano tinitinda mo? Itlog? Ayun. Magkano yan? 15 ang isa? Isang itlog? 15? Okay. Say hi. Hi. Ano pangalan mo ulit? Jerome po. Jerome, yan si Jerome. May paanan na to ng ano, no? Isarog, Mount Isarog. Okay, nasa paanan na tayo ng Mount Isarog, guys. And mabuti nga na-meet natin si Jerome. Yes. Kumusta ang benta? Meron na? Madami na? Wala pa. Sige, bilak ng isa. Isa lang. Okay guys, so akyat tayo, pakita ko sa inyo yung view deck. Tara. Ganda ng place guys, malamig. Malamig ang hangin, parang Tagaytay. Like Tagaytay. Di ba Tita Joy? Hello. So hinintay namin yung food. Hopefully masarap. Ocampo Camarines Sur pala yung address. Ocampo Camarines Sur. The Dongvalenz View Deck Cafe. Say hi. Say hi. Sarap. Legit avocado. May sisig pa siya may ano. True to my word. Yan. Para ang kulang ko yan. Sarap din sa din. Rice pa. Anong yan? Anong buya? Luwa pa. Tulo pa. Ay, tulo. Sarap. Busog. Ubos. Guys, kung gusto niyo magpa hangin, malamig na hangin, dito lang sa Dongvalenz View Deck Cafe. Thank you for watching. Subscribe kayo please sa channel ko, Jesse on Stage. Click the notification bell and please like. Bye bye.